ikinalulungkot kong sabihin, hindi na po nakaligtas ang inyong asawa. Ngunit nabuhay po ang inyong anak. Karuba, magipagladingit kang di pupusay ti asawa mo. Hindi ka matanagan at dakam namang tulong kang magsuporta kanya yung agama. May kanta sa wanda ka o kasano ti panagdamili. San Nicolas kami na at Damili. Naragsak di panagbiag di awan at tukod ka na. Noon pa'y aduna nga manglalais ka na kami. Tarapang lautaw na andaw nangilit. Ay napikit at nagdadaga. Darat ramasen tubelen tatang nuladen yan nalalai yan nalaglaka na intay bibilen isagan at pagbibirang tayo Jesus and gano ay natugel at nagtatete Miguel, Nicolas, S. Bachelor